guys, welcome to my channel. It's me, Chai. So for today's video, I'm going to talk about the 10 common mistakes that I made since the day that I bought this sewing machine. For today's video, I'm going to talk about the 10 mistakes that I made since the day that I bought this sewing machine. So, I bought this sewing machine last July 2019 and this month is November 2019. So, it's been August, September, October, November. It's been 4 months since I bought this sewing machine. So, even before, wala talaga akong educational background when it comes to sewing. Wala din nagturo sa akin. So, I made a lot of mistakes, really. Because before, though it's part of my hobby na manahit, pero nananahila ako before using my hands. But everything is new to me since the day that I bought this sewing machine. So the number one is eye needle positioning. So before, the first time that I replaced the needle in my sewing machine, sinunod ko naman yung tamang pagpapalit. So, yung may flat area dito sa likod yung needle. So, sinalpa ko siya ng tama. So, I thought, it's okay already. So, hindi pala. Kasi dapat nakaharap sa'yo yung butas ng needle. Kasi once na nakaside siya sa left or sa right, ang mangyayari, mapuputulan ka ng sinudid habang nananahi ka. So, I experienced it also. So, habang nananahi ako, lagi napuputol yung sinudid ko. Nagtataka ako, bakit? So, yun, na-search ko nga na may epekto yung eye needle positioning. So, dapat, pag once na nag-replace ka ng needle, nakaharap sa'yo yung eye. Okay? And then, the number 2 is choosing the right size and type ng needle. So, hindi pwedeng isang size lang, kahit anong tela na. So, there's a particular needle for the jeans, for the stretchables, for the leather. So, yun. The heavier the fabric, so dapat mas malaki yung needle mo. And na-experience ko ngayon, before, hindi ko siya talaga alam. Nung nanahi ako ng stretchable na clothes. So, nagtataka ako, bakit tumatalon yung tahi ng makina? Or sometimes, hindi siya nananahi. So, I thought, sira yung makina ko. But, yun nga, nung tinry ko naman siya sa ibang fabric, okay naman siya. Yun naman pala is, iba dapat ang needle ng stretchable sa mga normal na fabric. So, ang naging tendency niya, nasira yung makina ko. So, ayun, nag-search na lang ako ng mga bagay kung paano ko maayos yung makina ko. Kasi nga, nawala yung timing nung pagbaba ng needle dun sa bobbin pin. So, nasira siya. So, inayos ko pa siya. And then, yun, kapag lighter yung fabric mo, like chiffon yung fabric, so, kailangan mas maliit yung needle mo. And then, the number 3 is using old or damaged needle. So, kapag masyado ng gamit yung needle mo, ang tendency niya, hindi na din siya kakagat ng maayos din sa fabric mo. So, tendency, it's either na madadamage yung fabric mo or pati yung makina mo, matidamage din siya. So, one thing para malaman mo kung old na yung needle mo is you can use it to your nail. Scrap mo siya ng ganyan, slant lang ng konti. Ganyan. So, once daw na nakaskas yung nails mo, it means kailangan mo na magpalit ng needle. So, yun. And then the number 4 is using the wrong tension sa machine. So, ito yung tension. Meron siya mga numbers. So, ito yung tension. So, when I bought this machine, nasa number 5 siya. So, it means yun yung pinaka-normal. So, the higher the number, mas mataas yung tension. It means na mas mataas yung tension means mas makapal yung tela mo or mas heavier yung tela mo.
Pero once na binago mo siya into a lower number, means mas manipis yung tela mo. So before, hindi ko talaga ito binabago. Pero nung masira nga yung timing ng makina ko, napilitan akong baguhin na yung tension niya. So when I sewing heavier fabric, tinataasan ko yung tension. And when I'm sewing chiffon fabric, yun, mas binababaan ko yung tension. And then, the number 5 is using the right presser foot. So, I have a lot of presser foot here. So, pero itong ginagamit ko is the universal. As you can see, bilog lang siya. Or, it's a universal or for commonly used for the straight stitch. So, diretso lang yung stitch niya. So, before, yun nga, nagpalit ako ng needle and nasira kasi nga yung makina. So, nag-test ako. Tinest ko yung mga stitches niya, different stitches ng makina ko. So, mayroon siyang zigzag, straight. So, yun. Nakalimutan kong palitan yung presser foot. So, ang nangyari, naputol yung needle ko. Kasi nga, nag-try ako mag-zigzag, which is, merong special foot for the zigzag. So, I have a lot of presser foot here. Meron din akong pang zipper, pang invisible zipper, which can help you a lot sa pag nanahina invisible zipper. So, yun. So, don't forget na magpalit ng right presser foot when you are sewing. Kasi mababalik ka ng needle. Sayang naman. Yun. And then, the number 6 is putting just right seam allowance. Ayun. Kasi, before, noong una-una, ang laki ko magpasobra. Or kung minsan naman, kulang yung pasobra ko. So, sa sobrang wise ko sa pagpapasobra, sobrang laki. Nangyayari, hindi naman nagiging fit yung damit. Or kapag masyado namang masikip, ang nangyayari yun. Dahil, magiging masikip sa'yo. So, dapat tamang-tama lang yung allowance mo. Pag-stick ka kung ano yung allowance na gusto mo. And then, next is choosing the right fabric. So, hindi lahat ng fabric pwede. Especially kapag yung makina mo is hindi naman mamahalin. So, itong makina na to, for house lang talaga siya. So, hindi siya pang professional. Hindi siya brother, hindi siya zinger. So, napaka-limited na pwede niyang tahiing tela. So, yun nga, one of the thing kung bakit napaka-limited na mga natatahi ko. So, although gusto ko mag-try yung DIY transformation and jeans, hindi ko magawa kasi hindi kaya ng makina. Hindi niya kayang magtahi kapag makapal na yung tela. Even ilang layer lang, 3 layer lang ng tela, nag-iingay na siya. So, alam mo na nahihirapan yung makina. So, hindi mo pwedeng ipilit na manahi kapag hindi naman talaga kaya ng makina. So, mamili ka din ng right fabric para dun sa makina mo. So, yun. And then, number 8 is not pressing the fabric. So, plancha. So, ako, napakatamad ko mamalansya. So, dun sa mga DIY transformation ko, I think once pa lang akong nag-plancha ng fabric ko. So, talagang malaking epekto niya. Malaking epekto kapag nananahi ka na nakapress yung fabric mo. Kasi mas professional yung dating ng pagkakatahi mo. Mas maayos siya. Unlike sa hindi mo pinrest, ang minsan nangyayari, uneven yung fabric pag natahi mo siya. So, dapat talaga pinipress, but masyado lang akong tamad minsan. Kasi, alam mo, nag-video ka na, nananahi ka pa, and then mamalansya ka pa. So, masyado kumakain ng oras. But the professional thing is, dapat pinaplansya talaga ang tela pag nananahi. And the number 9 is, sticking to only one technique. Yun. Ayun, kasi, kapag bago ka pa lang nananahi, dapat talaga daw, huwag ka mag-stick sa isang technique lang. Like, for example, pag gagawa ka ng dress, bet mong gumamit ng
garter. Garter. Para mas safe. Dapat, kapag nananahi ka, dapat gumagamit ka din ng ibang technique like use a zipper or try anything new para mas mag-improve yung pananahi. So, yun yung na-realize ko na nung una kasi masyado akong safe pag nananahi. And the number 10 is I don't take a break. So, yun. Kapag nananahi talaga ako, masyado akong addicted. Gusto ko matapos na agad yung pananahi ko. So, usually, kahit may pasok pa ako kinabukasan, minsan nakakatulog ako 2 a.m. or 3 a.m. So, on the following day, masyado akong exhausted. Pagod yung katawan ko, and at the same time, mag-edit pa ako ng videos. So, that's why I think, kaya ako nag-take a break first. Kasi nga, I think na hindi healthy yung way ng ginagawa ko. Masyado akong pinupush yung sarili ko sa pananahi. So, yun. I'm finding a different way to be more healthy sa way ng pananahi. So, that's all. So, let's recap. So, number 1 is eye needle positioning. Number 2 is choosing the right size of the needle. Number 3 is using old or damaged needle. Number 4 is using the wrong tension of the sewing machine. Number 5 is using the right pressure foot. Number 6 is putting this right seam allowance to your fabric. Number 7, choosing the right fabric. So, hindi lahat ng fabric pwede. Kasi, limited lang sa makina. So, kung maganda yung makina mo, any fabric pwede talaga. So, number 8, not pressing the fabric. Yun. Pamamalansya is very important. Number 9 is sticking to only one technique. So, you must go out of your comfort zone para mas mag-improve pa. Number 10 is always take a break. So, kahit gaano ka pa kagaling, always take a break. Especially kapag napupustrate ka na, hindi mo alam kung paano mo gagawin. Kasi, sewing is not really easy. Especially if you're a beginner or bago ka lang. Kasi, hindi naman, yung ibang nananay, hindi naman one day lang magaling na sila. So, kailangan talaga perseverance. Kaya nga, pinangalanan ko yung channel ko ng Sewing is Fate. Kasi for me, it's not a joke. So, kailangan determinado ka. So, ayun. So, maybe I will try to upload next week, guys. So, that's all. And thank you for listening to my 10 common mistakes that I made since I bought my sewing machine. Thank you!